Boy! Tara, ako nakita si Mayor dito. Nasa train 1. Gusto mo kang lubatan naman ko niyo, si Mayor? Ang good chance niya itong pasalamat ni Mayor. Tara! Boy, bugo! May mas tapang Mayor! Sige. Puno na tabay! Meron lang tayo mag-teleport ng tagunit. Ayot po, Mayor! Ito, Mayor, salamat kayo sa gawa ka sa aking mga bukas, Mayor, na iyatag sa dakbayat sa ormo ko, Mayor. Ako nakanitabang sa mga kanang mga kabanan, Mayor. Salamat, Mayor. Salamat kayo, Mayor, na ikaw ang Mayor Teres Ormo. Saan na nagpilita mo na, Mayor? Sagda na lang siguro may karon. Tanawang Cebu, Mayor. Daga na kay Pacific. Ingan nga, stay at home. Ano? Manubak eh! Mayor, salamat kay sa inyong oras, Mayor, ha. Sa inyong kanan, live. Salamat kayo. To my Twitter friends, thank you so much for greeting me. Legoms, Richard Nation, Chardon, maraming salamat sa inyo. Don't worry because I keep on following you sa Twitter. Sometimes hindi ako nakakasagot, but always remember that I get to read your tweets. Okay? Keep on tweeting. Thank you. Look, tubag yung tarpulay.